Lami na ni Day. Di ata magpili-pili sa sudan bayot. Hello mga people! Good morning sa inyong lahat dyan. Tayo ay magpakain sa pato. Ito ay pollard. Pakainin na natin sila kasi dito na sila sa harap ng ating payag. Eto, maglagay tayo dito ng makakain nila. Ito ay pollard. Tulura siguro kakuan or upat. Ayan, okay na yan sa kanila. Eto, huy. Naamo dari ha. Hawasa, hawasa. Sibog, sibog. Huy, huy. Huy, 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 huy. Huy, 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 huy. Di mo pakahulat ha. Di mo pakahulat ha. Ala. Ali. Sunod mo, sunod. Sunod mo dari. Hala. Hala na ay itlog guys. Kita ba ninyo? Ayan, may itlog na naman tayo, oh. Ayan, nakita ninyo, dalawang itlog, mga sis. Ayan. Nag-itlog na ang itik natin. Ato sa nang iyabo. Hawa, hawa. Hawa, hawa. Sapa, huy, huy, huy. Agoy, agoy. Diri. Diritik. Hawa. Yan, sige. Taon mo diha, taon. Taon. Kain kayo, kain. Ayan. Kumain kayo dyan. Ayan, nakita ninyo ha. Dalawang itlog. Ayan, kumain na ang mga pato natin. Ayan, kukunin natin ang itlog guys. Dito natin ilagay. Ayan. Dalawang itlog. Hala, kung dagan siguro itik ani no. Marami tayong itlog makukuha everyday. Char. Bitaw. Para sila kaitik 5. So, naanak ko'y natigumpod na mga itlog. Maglungag na pod takay para mamahaw ta mga sis. Unya, dito ra ko magluto sa akong sudan sa kuan. Sa may gas stove natin, no? So, naka-wiring bra talaga tayo kay para hindi makita ang yutot. Dili nato ni ibutang kay para hindi na siya tuktukaon sa mga pato. Ngayon, ako'y magpapasalamat talaga sa inyong lahat sa mga suporta niyo sa akin. Hala, dira ato na ni siyang ibalhin dito guys. Kay kadtong kusukayong ulan, dili na ko ni siya gibutang para na ay tubig everyday. Magsaing tayo. Nakapamahog na ko sa pato. And then, ang tab to anadad to nako na butang. Nalimpyuhan na po to nako. So, magsaing tayo para sa almusal. Hindi pa tayo nag-almusal. At gusto kong maggatas ngayon before mag-almusal. At masarap ang ulam natin ngayon. Ang lulutuin natin ay eto, talong ni Manong. Talong. Masarap ito guys. Galing yan doon sa kanila ni Lilin. Kaya magsaing-saing muna tayo. At sosyalan tayo ha. Dito tayo magsaing sa ating stove mga sis. Mga people.
Magluto na ta sa talong. Kay ato na siyang nasugba sa atong blowtorch. Dala ko na ang kawali. Ang ihalo natin sa talong ay yung itlog sa itik. Eto, isa lang ang ihalo natin, no? Ako lang naman ang kakain, mga sis. Pinawisan ako. Kondisyon na kondisyon ang katawan ko, mga beshi ko. Eto, magluto na kay para maka-noak na si Oka. Gagawin natin, char. Ato siyang butangan sa itlog, mga besh. Itlog ito sa itik, ha? Alam mo, din siya. Kuan sa itlog, oh. Lami na ni siya para sa akuan, no? Itlog. Nya, talong. Match na match. Ato siyang butangan sa asin. Gamay lang nga asin, day, kay para di ta mga santuri. So, ato dahin siyang butangan sa bitchin, mga sis. Ang atong nilungag ay nagubas na. Ato siyang ibutang, dani. Lami na ni day. Di ata magpili-pili sa sudan bayot. Double ang atong sudan karon, ha. Itlog niya talong. Patsada na. So ngayon, mga people, ay nainit na siya. Lagyan natin ng kunting mantika. Ngayon, mga people, ay parang nainit na siya. Tingnan natin, be. Ayan, parang medyo mainit na siya. Ilagay na natin ang isang talong. Wow! Sagirit jud siya. Okay, nailagay na. And also, ang sobra-sobra na itlog, ato po siyang ibutang. Narakasimple ang atong luto ngayon, mga people. Perfect ang atong luto karon na ulam, no? Eto, mga people, dili nato ni siya, mga people, kuanon, paguron kay pangit pag mapagod. Ato na siyang hawason. Ayan, mga people, ang sarap talaga, oh. Sa tingin pa lang masarap na. Wow, ulam na ulam jud siya, no? Hala, kalimot di ay ko. Naa di ay kuan katong humba. I forgot, naa pa di ay humba. Kato bitawng giluto namo diri dadtong kuan. Wala pa man siya nadaot kay naglangoy sa mantika. Ipakita na ko sa inyo, ha. Pwede pa to siya nato sudanon, mga besh. O, di ba? Naglangoy sa mantika. Huy, lami ni siya. Eto, oh, tingnan ninyo. Wala ni siya nadaot kay naglangoy man sa mantika siya, no? Ulo ba ni siya? Maunang kao na po taday. Di na po nato makontrol ang ating kain ngayon. Ang sarap ng ano natin ngayon talaga. Ulam perfect na perfect. Pwede na po tamusudan dani. Pwede na po og dili na. Kay ngano, naa na may lami nga pagkaluto na sudan. Etlog na may talong. O, di ba? Double purpose ang atong sudan, mga people. Kay nanay itlog, naapay talong. Ang sarap-sarap. Ang bango-bango ng luto ko. Charot. Wow. Humba. Eto, mga people, pagkalami na itong sudan. So, duha lang ang atong sudanon kay daghan na kay tag sudan, no? Humba ug kuan kana ang talong. Ready na ang atong almusal. Ang ulam natin, eto ang ulam natin for today. Ang sarap, di ba? Meron pa natira na humba at saka mayroon pa doon. Kaya eto, pwede pa sana siya, dili na siya madaot kay nagmantika man. Lami ni siya kay ngano, ulo ni siya sa baboy. Ang papangig. And ito, may itlog na. Kaya, kain na tayo, mga people. Nagutom na ba kayo? Ako nagutom na rin. After dani, pag pamahaw na to, mag-edit na pod ko and upload na po dayon. Today is November 3. Kaya, ingat-ingat dyan, lahat-lahat sa inyong lahat-lahat dyan. Maraming salamat sa mga nagsuporta sa akin.
Maraming salamat din. Thank you so much to all guys. So ngayon, para hindi tayo mag-community guidelines, nagsuot ako ng ARB para hindi makita ang U-touch mga sis. Bawal. Bawal na bawal makita ang U-touch kasi mayroon talagang community guidelines si Lolo mga sis. And mamaya bubunutin ko ito ang aking mga sumpa. Lahat-lahat dyan, kain tayo sa masarap na ulam, mga people. Let's eat, mga people. Parang ang ganda ko today. Lami. Nakabantay mo anang magkauntaon niya magtingog ang nipon. Kinsay naka-encounter ing anak. Nga naman nga. Unsay pasabot? Masarap ang ulam ni Putot ngayon. Isa na lang kaitoy ang nabilin ari. Murag kargado ni siya lusay. Kahibalo mo unsay lusay? Kani siya nga baboy kay kargado lusay. Ulo gani ni ha? May lusay siya. Dili awat sa uban karni nga. Kana ang wajoy lusay. Di man na pwede kaunon ang lusay, mga people. Kay, kuan man na lusay. Bitaw. Kain tayo lahat dyan. Masarap ang ulam ko ngayon. Ang ilaha sa mga dog, sabaw sa humba. Uy, nahurot dyan ako ang kuan. Duha ka kuan. Nahurot dyan ako ang duha ka kuan. Itlog ug kuan, talong. Imal.
tapos na tayong kumain and mag-prepare na ako para sa pagkain ng aking dogi-dogi. Eto, maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga suporta ninyo sa akin, thank you so much. Ako'y magpapasalamat sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads. Kaya, eto guys, happy-happy lang tayo. Maiksi lang ang buhay natin. We enjoy lang. And laban-laban, Japan! Ngayon mga people, ay tapos na akong kumain at nakapamahog na ako sa aking dogi-dogi. Ngayon naman ay bubunutin ko na ito ang aking mga sumpa. Bitaw ka ni Dani, sakit magid ni siya no, bunuton kay panit baya gyud ni siya. Pero need jud nato ni siya bunuton kay para dili ni mandagko, dili mang tag-as ni siya ang atong bongot dani sa atong kuan, sa atong dani bangas mga ses. Kay ug ato ni siyang pasagdan, manag-as ni siyang maayo. Need jud ni ibuton kay para di ta mahimong charot. Thank you guys. Sakit siya. Ako sa ni siyang anak-anaon kay para dili siya sakit. Ako ay magpaalam na sa inyong lahat, guys. I love you all. Sana hindi ma-skip ang ads. Bye!